Sagudain nga rot ti surat, ti pagkasalitaan ni Norman nga Napoluan, papapatay ka. Idi, kaano? Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tanagtitit manen ti cellphone ko. Isarden ko manong nemi ti tricycle ngay paspasadak ore ta umat pasahero ko na. Baha. Basayak man lang dati titit lang at titit na cellphone ko. Parking ko manong nemi ti tricycle ko iti sirok ti Algarrobo. Tadag iti labas ti syudad nga pag paspasadaak tada adda na pang ko intulnog iti amyanan apaset manong. Iniruman ko ti cellphone ko, nagado nga message. Linoktak. Agpapada ti bagbagada. Papapatay ka. Agsasarano, papapatay ka. Papapatay ka. Papapatay ka. Sa nga nakabunbok, manong naimida ito yung number kahit nga sawen jak amam mo. Panataramida. Ano basol ko? Aping nga tao nga magpapapatay kanya. Nagpanununtak manong. Mating aramid ko. Nasang patakbat nga tao. Amok tuminom, ng saan ko may napadasan, basing-basing nga napartag. Basta mariknak di inom ko. At amok tuminom ti arak. Sana nagsiksigarilyo. Pakikasama lang uminom. Anong nahimi siya ti Burudek nga anak datatang kininanang at siya klaengan ti awampay asawa na. Ngay maddaan akong tinubya. Ti pagsayatan naman masak lang tricycle driver idinto ta nubya ket mangup obisina. Imagine. Isa da ito yung name ni Lucy. Kasanok na nubya ni Lucy manong name. Napasaherok na minsan nga napan iti opisina da. Hindi agbayad tala cellphone number mo titad mo ma'am. So pagpletem, cellphone number please. And then naman mano. Kahit karabyan dedi nga panagbaling o pasahero tinawagan. Kasi nureto ko na. Siya ti tricycle driver nga nangitulog kang gamam. Nga di pinagpletem ka dato yung number mo. Norman tinakan ko. Mamong ka din, mabalik ka din mamong matirakan mo, ma'am. Lucy. Ikaw ma'am, no, sana ka makadisturbukin ka. Nakamag ka di makadisturbo, mati obra ko. Ma'am, mabalin ta agarem. Di nakidikas kaso manong naming ngem nakapaspas na ka. Mapangkor uray ni suna ti opisina da ket no rumwaren payapayak. May kan ma'am, agdukan ka kanya. Hayat naman. Itulnog ko di balay da mano. Ket mapangkumat paspasyarin ni suna. Ni papang nanukwa manong name ti mang pastor kanya. Sumrek ka. Ano yung pangarbiyo, tata? Sir, anong pasapol mo? Kung may kakumpasya rin ni Lucy? Sige, uray ma. Uray tumat manong. Itad kong tumatan na, di ginatang ko nga 3 red roses, flowers for you, Lucy. Gamanak, Norman. Imamom, mangibaga ka man ti rason tapno aklunit ti panagayat mo. Uri man salang rason. Kang runan ng rason, ma'am. Napudnuhag ng kayat. Sikapay lang tinayat ko. You're my first and last line. So ka di mabalin mo lang yung ibaga? Karason tapno aklunan ka? When? Magpeso man nga doon dagit agar-aram kang ka nga daduma baka saan na nga napudno. Ngayon siyak napudno. Saan ka itong kapasaktan?
saan ka itong pasukutan, dungdungwen kanto. Namnamayon ka di nga may kari ka kanyak. Tricycle driver ka. Idin ta mahup opisina. Saan ka din nakamalmadi? Um, mayat ma'am. Timadikit no bakla ako nga. Timadikit no pag-aangang kalaeng. Timadikit no saktang ka no lang. Tapi nga nga saan ka nga nagturpos di college. Gabotiri ka tibihan. Kabalamat siguro. It's a challenge kang garetoy, Norman. No kayat mo, nga aklunek ti panagayat mo. Iapi mo tagbasa. Ikarigatam, ti agturpos. Sana ka nagkari manong naming yung nagtung edak lang. Sana ka rin nagbibayag, ma'am. Ay, Lucy. Inakon. Might manin. Sige. Yung panunutin mo na yung bagtimbag kakeng ka. Upat lang tawin. Alis to lang data. Mauray. Pinampanunot ko manong naming happy ngamin. Hindi kami na naggraduar akong ti high school manong name kita sa ambat nga kabailan datatang kinanang timang baon kanya iti college. Nagtrabaho kalatan anak ko na da. Nagagasi mareka kiti construction kinggang iti mabaling ko ti mangala iti lisensya nakala akong taamok baten tagmotor. Kingga nag-tricycle driver ako. Kukak mat kidin ito nga tricycle manong. Babayin ti ornong ko ken tulong datatang kinanang kuha ko nito nga tricycle. Damat kati, maurnong ko Taano nga ron. Ket datatang kininanang, agbangbang kag damit, tatarangan datingan, saan damat nga dumawdawat kanyak. No lakit dit mapultang ko ti gasolina, sa mabilang ko numanot ti napasadaak, mangi dulin akmat. Itilansad iti cabinet ko manong nini. Anda mo tagi gundawin nga pasaray bilangok. Paidulin ko kininanang. Kung saan, panag kumatang iti baro nga sapatos ko, pantalon ko, t-shirt, pagpagwapok mo ito. Inom ko mati, igatang ko mati arak, ken pulutan, no maka-inom. Naibagak kadatatang kininanang manuniming tinaibaga ni Lucy nga babaeng hararmet. Umot nga mga nagpaiso anak. Ubing ka matpay. Manong tutaw mo, nag-redwar ka, kalpasan ti upat nga tawin. Ano kami ti kayat mo nga kurso? Napintas lang. 5 years course sakit engineering. Hindi mo kahit nagbaling nga engineer. Kahit ko 4 years course. Kahit ko nagbaling accountant. Hindi, isa't in-enroll mo. Masapa ka agring tibigat, agpasada kan. Into no, mapanti oras mo, nga mapatuo mo na klase, kagbasa. Ano, adapakan na, pasada ka manin. Kasiyay. At adun sabat na kita istambay mo no kakit. Naging inanaka. Bayatan nga paspasada ka, naging nakamat. Nang daron no, kakapsot ti pasahero. Data nga oras no, kanti pa nagbasa. Alan anak, para matlaking ka dayta. No saan ka mga napagbasa, idi, kapag tirigat tayo, no kahit mo nagturpos agad. Magbasahin ka bagim. Nagadutta di kita working student ng magbagada. Dapat di kita karurwar na ti bar. Di kita abogado itan. Security guard lang so na. Naipasanat ti kina abogado na. Dapat di kita fireman. Nagbasa. May isang abogado. Kaya magbakit engineer. Accountant.
upat nga tawin. Kasi, wendang, nanang, agbasak. Agbasak. Pinang-enroll nga rod, dimteng manong nami, kat napanganak nga rod nag-enroll. Pinilik manong nami, di alas 9 nga oras, nga panagserek ko, first period, aging alas 12. Sa alas 2, aging ganat di alas 4. Sa bayag no katagriing manong nemi katagpasada iti oras ti alas 5 aging kana ti 8:30. Nakadi ko sakmet no kana. Kita mapanak tumaten ni eskwela manong nemi iparking ko tumaten ti tricycle ko. Estudyanteng tricycle driver. Hindi naman lagi ko manong nemi ni Lucy. Tinawagan. Hello. Lucy. Inorman na to eh. Amo ka ta. Punbok tinagan mo to eh. Tawa na. Sana ka di makadisturbo. Samet. Sabado ita. Awa na kita pisina. Dati di balay. Orisyak. Madama ti pasadak. Nag-enroll ako. Accountancy. Very good. Pas nang putagbasa ha. Kaya kas pagarikan na marigatan ka, hamong mapasadaan ti usarim ng pagbayad ti eskwela, mawali kang aguni kanya, tatulungan ka. Halpeso? Uwain, tulungan ka. Kautangan ka. Sa amon tubayadan nito na makapagturpos ka, ken makapagturpos ka, ken nagbasba, aguubra ka. Mabaling ka din nga ka. Awisan ka. Pangawisam ka niya. It's a date. Agmirian data ito naman. Kung may kalan balayo, tricycle lang at pagduwanan ta. Sige. Sika namin ti inspirasyon ko. Sika din ang challenge kanya. Kadno sang nga sika. Baka no, awanak kumapay lang din eskwela. Napangko nga rot inala isuna manon nemi kat napangkam nagmerienda iti maysa nga food chain. Nagurder ka? Nanginak kayat ko. Bale, duwat kortak. Sige. Kat kabayatan nagmerienda kami manong nemi ado da kiti lumambas-lambas kung kumit kita kada kami. Siguro at kunada agad girlfriend na, boyfriend na. Idarumuar kami manong nemi nakiktot iso na idiig kamakti ima na. Apay, kibinan ka. May saka gentleman nga mga tibay kan ka. Sige. Kansa lang kibin. Mabalang kang akbayan. Gusto yun? Normal ha? Di among siguro kaya nakulun kan. Di pa mating kami nagiti makakita ka natakit girlfriend ka eh. Manadakit, opo, nagswerte na itang lalaki, nagpinas ti girlfriend na ko na. Naggasat mo tinda nga babae, naggwapot boyfriend ako na. Hindi na amo nga may saklang ang tricycle driver. Ngayon, magbasbasa ako. Sa akong estudyante. Loko ka. Siguro ato di kiti ar-ar mo mga pada mong estudyante. No. Sana kang tumaltalyaw ka nakwada. Sikalaing dada iti pusok kaya hindi panunod ko. Siksikalaing losi. Adak idin manong nemi iti second year college last sem, second sem manong nemi iti taawisik manin. Napangkam nagbuya ti sine mano. Uy, apek sine. Di ba merian data lang? When nga medyo nagtut pagsinya ang merian data. Ginatang ko, isarag na. Norman ka, ha? Baka kayat mo lang di maka-score. Di mo ka di kayat?
Di ka pa inaklon. Ngamit kay kasto nga sumursurot ka kanya, awawisan ka kit mayat ka, meaning, you love me too. Agbasa ka pa Idadda kami ni pagsenyan manong name na arakop ko ni Sumo. Kana amalak nga nananam dagiti bibig na manong name ket lumabam met. Insalagsag ko pa manong name iti takulap ko iti barog kong nakat naigamakon dagiti duwaman sanas. Insalagsag ko pa manong name iti takulap ko iti pantalon na uneg ti bikini na ket naprusak pa yan manong name ti amin na. Why? Lumaban met manong name nakapapawat ti panaglanang digiti bibig mi. Nutnutek ti dila nakit makinutnut met ma. Kagiga nga. Stunan. Nakapasbastos ka. Inigama mo. Pati ti barukong ko ken pati ti baba. Kayat mo? Reportan dito Kaya? Oo, fine. Dak hotel. Diyan kaya datang yung magbagam. Kagura ka. I love you, Lucy. I love you more. Norman, ipas nagpatagbasa, ha? Doon to pa yung atawin. Tatulungan ka to na sumurak iti trabaho. Kaya dito mga opisina ka maten, di mabalintan ton, ti ano ti hotel, ha? Waitan, intan, no, jak kay pa ka. Lucy, masansan maten manong naming nga maarakop ko maagkak isuna kurang nalaengen nga tagikuwek ti amin. Adak idin iti fourth year college manong naming idi tagpaspasada ak manen nga atitit manong naming iti cellphone ko istugapo nang impaigid ko iti sirok talgarobo ket nakadado nga may sat ibagbagana. Papapatay ka. Papapatay ka. Papapatay ka. Papapatay ka. Sino nga tayo Kaya nabasol ko. Taramitak. Indayal ko mano. Rinisib na. Hello, sino na ito Andiyan ko matibasol ko tapno papapatay na kong bagbagam. Hanga kay tagon Takrot. Sino ka man? Saan nga mabutang ka? Papapatay na? Sige, aramidem. Awan ti amo ka basol ko, tapno aramidem di kasta. Umang angis man. Sino ka? Iyan mo mong tiwagim kanyak. Takrot. Aging ka nagtimek mano. Ket nuan yan diyan text na isumat timbaga na. Papapatay ka. Papapatay ka. Anong pasol ko? Abi nga papapatay na. Abi nga papapatay na pa lang. Di bila sikat mga papatay kanya. No kayat mo? Oh, sino pagkitaan na? Papapatay ka. Sige, aramidem. Ngayon may bagam no anyat basol ko. Papapatay ka no saan mo nga adayuan ni Lucy. Ada? Hindi ako di basol ko? Sabi ko mga papapatay na. Kahit nubiyak isunga. Saan nga rumping ang sikat yung mga asawa keng kuwana? Siyak ti rumping ang mga asawa keng kuwana? Sino ka ngamin? Saan nga naskan pa yung mamo na sino? Basta adaywan ni Lucy. No di mo kayat, napapapatay ka. Kinansel kong titawag man. Sino nga tayo dyan nga tao? Kung ako naawanin ti problema. Tinawagak ni Lucy man. Hello, Norman. Abay, ano mang ibang pagdakanyak? Lalaki. Tay damo, nagsasarunod pa ng text na papapatay ka, papapatay ka, papapatay ka. Gawaga.
Hanggang unit na damo. Di ko nagunit. No, andyan in text na inulit ng imbaga. Papapatay ka. Apay ka, no? Adayawang ka, no? Tano saan? Papapatay na. Iso ka no tirumbay ng mga sawakin ka. Siguro amom daya ay nasin, no? Agananat ka lahing, Norman. Agananat ka lahing. Sino daya? Diyak amon na sino. Kaado da kita agar-arim kanyak. Nasaan ta nga sumarden. Imaga kadakwadan nga dan boyfriend ko. Tsaka mo, no, kasunod pa nakaalad at number mo. Agananat ka lang, ha? Nangaroon nga kosta nga, nagpasada ka. Amangan no, agam mapasahero nga, mang papatay ka. Nga basta latan paltugan na ka. Sabagay sana ka mabuting nga matay. May labang ko lang ti panagayit ko king kalosi. Nakapatpatig ka kanya. Ure pakatayak, ilaban ko't panagayit ko king Nebagak kadatang kininanang da ito nga pangtama ng nemi ket imbagada mo't nga ganan nada. Aramidak ti amin na panaganan ko lang met. Sabagay manong nemi, ore nga tamat anyat aramidak no talaga nga oras kong ket oras kon. Diba? Ngayon ko pa nga oras, ore anyamat araramidan na. Ore asin no dagiti mangipangpangtakan niya. Nada ako manong name iti lasem. Iti kina Port Shire College ko ti course of accountancy manong name. Iti taadda mapasahero nga duwa nga lalaki. Iti panagpaspasadak manong name. Maganda no sa dinot papananda medyo adayo. Iti pagamo manong name bagati may sa katakwada. Dito yan pare. Dito yan. Ang sarden ko. O magbalbalay. Nagsido ka na. Manong nemi. Iti nagtit motor ko. Insaganak. Insaganak ti. May isang kagudwad na pa manong nemi nga landok. Tubo. Hindi dumsag na kiti duwang o masidag kanyak manong nemi nakita dati landok. Abay dati landok pare. Dati-dati nga igim ko dato. Pagsalagimot ko lang ti magkik just in case. Abay nga dito ti pagsardingan nyo kita aumat balbalay. Nagkinita da. Hindi madlaw ko manong nemi. Nada nakasibukel. Hindi pakita naman ng palto. No asutin na kahit pang-urag. Sino kayo? Ano masabulyo kanya? Ano kami nang ibilin ka na kami nga papatayin na kayo. Sige. At pinapatay tayo. Manong nemi, sagana ka talaga tilando. Tubo. Lapadas mga asutin data. Sikalat at napaltog na, di ba? Handa pa nagkuti. Kinaot ko manong nemi ti bulsak. Inrawar ko ti cellphone ko. Insigida manong nemi nga. In-video kita. Hoy! Di na ako i-video. La, sige. La, asutin. Hamo pa'y naasot. Papang-ur ko ta ulo mo. Ano di basol ko? Apa nga papapatay na. At ayuam kanulay ni Lucy. Oraan yun mapaspasamak pari ko. Nakasagana ka matay. May labang ko lang di panagayit ko kengkuhan. Laglagipan nyo ha? Nakabidyo kayo. Kaya na-video pa itawarto. O. Mabaling kayo report ti polis. Saan na pare? Ako mo reportin. Man. Alam mo nagdatoy.
Sana ta, di mo may tituloy yan, ti panggabigan ka. Bilibak ti kita turid mo. Nakasagana ka gayam. Talagang nakasagana, gabutad nga rubang ipangpang tatibiyag ko. Nagparik na kanya kitayin. Hindi ba gayon sa dino papanan nyo? Sa daim baga sumardengan, tadyotoy kayon, awan balbalay, awan pa lukan nga lumabas. Anong naming sinakayakon ti tricycle, ti motor sa ako pinaandar. Kakayon! Kung anak ba nung naming kit kastuon ay panang pataray kon, ti malyawak, tamok kit paltugan na, ng maumat. Shit, kit animal. Tanda niya ako, Diyos ko. Diyos ko, tanda niya ako. Hagyaman at ta. Nagbutang damit lahing ng paltugan niya. Diyos ko, hagyaman at. Iriya mo nga da ako niti natalged nakasasaad manon nemi nanak ti cellphone ko sa ko yung dial iti na number ni Lucy. Imagagking kuha na tinapasamag. Naibidyo? Naibidyo. Isan mo nung kanya. Talasinak dosin nagyay. Sige. Isan ko king ka, sweetheart. Sige nga rin. Insan ko manong nemi. Messenger na. Di ko hanti mawag. Siyak ti mangi-report ka na kuhada iti polis. O ano nasasamat lanos ka. Kuyugan ka. Sinda kita. Amumok ti maysa. Maysa ka na kita karaaram kanya. Isungar at imang ipangpangtakan niya. Masapol nga maiblater. Tapno di kasta. The references di kiti polis just in case ang nadaka sa mapasama ka. Amo da no ka no sa tiluan da. Umay kang artagasin nita. Sige. Umay nagtagasin dito balay. Tayo pa ipa-blatter. Anong name amok ti pulis nga naka-duty ta na pasahero iti namin adun nga gundaway mga. Nagbasbasa ka di kami. Oh, nire-prepare ko nagbasbasa siya. Agraduhara ko. Di lang mo rin ano niya. Kita? O tricycle driver ka, graduar ka to. Ana? Patiliw ko dito eh? Talata kayo, sir, no? Rumbang nga matiliw da. Ada siyempre. Impactada ka eh. Sige. Agananod ka lang. Thank you, ma'am. Okay, come nga din. Agananod ka lang. Norman, sir, thank you. Iti na ita nga nagkuyog mi manong name inawis ko nga mapangkamagtiner. Sige. Nagorderak ti arak manong. Uminom ka? Kahit mo tuminom man. Ano na ta? Brandy? Sige, basit lang ha. Sige. Uminom kami nga doa. Di ko kahit ko pwede arak ko na. Mapankan. Wala ko na. Ang lakit na narik na ng tinom. Let's go. Mawanan tang rin. Tulad ka di balayo. Kung nagdag papangin ni mama, maawad na kang nag-arak. Sigamin. Mapantar check-in. Check-in? In-check-in ko ni Lucy, manong name kat dito yan. Nga nabuyak, ti pakabuklan na manong name. Idi tagpadpada kami nga kaslakay pas ngay nga maladaga. Manong name, dinigos ko kanagiti agkakabarang agay ko iti na dumaduma pas sa tibagi ni Lucy. Gabuti arak. Saan nga nakapagked-ked manong? Siguro na saan nga nakainom. Di na kumawad kaya. Kahit gabuti nakainom, makmet manong name, nakawawild da. Nakapapawot, dagiti bibig ko, apag sinublatek, akaram kami nakinikinitin, manong name, dagiti dua, abirhen, abantay, ti baroko. Sa ko pa yung pababa, manong name, ti ulok,
ket voluntaryo nga ingkalawan natin nagbaitan di kiti legs na. Ket ditoy manong naming nga kastaunay ti panagareng na. Wen iti sintirek manong naming no talaga nga nakarekep pay laeng ti dilak tin serek ko talagang virgin man. Ingkutukot ko ti dilak manong naming ket kastaunay ti iriyak na. Oh, Norman, oh. Makikiawat nga nagmayat. Oh. Sa opay kininikinit manong nemi ti bugtong nga perlas ti nga 20 ruangan ti langit. Kaya dito'y kung manong nemi ng biat ti panak rimsuden ko na mo. Napisan ti talon ti langit. When nagunod kon ti kinabirhen manong nemi ni Lucy. Ti babae nga patpateg ko nga isot nagbaling inspirasyon ko tapno laeng makapagbasa ken tapno laeng maikariak ng kuwan. Nga itilugodan dagiti adda nga pangtang iti biyag ko adda mangibagbag nga papapatay ka kunan. Oh, oray matayak itan basta lagit nakagunod kun na. Ket iti namin adu agundaway ti unos ti 3 nga oras iti kaadami ti hotel man. Na ulit-ulit. La, naalamon ti kayat mo. Kakalpasan la. Bye-bye anak to. Itapay? Anad tang sang ka bye-bye sweetheart. Ha? Uri taggraduarak to menten. Aggraduarak to. Alawan, sige. I-schedule ta ha? Ti, panag-check-in ta. Every Friday night. Magastuhan ka. Di ka pala umay di balay. Di mayat. Ay nga nagturpo sa kaon manong nemi kat naragsakan datatang kininanang kastamit kanyak, kastamit ten kini Lucy. Imay nagpaalan ni Lucy manong nemi kat siyempre imian dito'y balay. Yan nagpapas kami manon ni Tiragsa. Naging ka manong nemi nag-review kat idirumwaran ti resulta may saok ko nga anay nga account CPA. Kat ni Lucy mismo manong nemi itinangan recommender kanyak. Kat nakastrek nga dakos ng opisina iti bangko nga. Tagurnong ka ha? Tagurnong akmet. Okay, manong atawan. Depende, no kasunod ka adot maurnong mo. Kuhan lang. Kahit ko't mandan iti 4 wheels, tapos saan nga tricycle lang. Taxi ka? Mga alakat taxi. Timbas nga tricycle, taxi. Haan? 4 wheels nga pagluganak. Pag-date ko kayo ka. Tulungan ka. Pagguduan ta. Tapno kutseta nga doa. Awang nga hindi ka kutse. Maupabisina ka. Tsaka mo tag-drive, uy. Isurusuruan ka itong drive sa kantong ayalaan ti lisensya. Okay? Okay. Masansan mo tin manon name nga mapanak in Jabalayda, umyanak, unsaan ka disut umyan dito'y balay, aging kang idibagan nga adan, pitpitik, isaklot na. Mag-asawa ta nga ro din. Lobot long, ikasarnak. Napanggam nga ro din nga asawa manong name, gengga nga nagkalaysa kami. Iniyawid ko siyempre isuna dito'y balay, kaya damat din ko semi manong name. Agkalkalugan kami. Itulog ko isuna, di pangmisinaan na, itulog na sa mapangmet mga opisina. Awan tinagbalin nga problema mi manong nemi. Aging kang ipas ngayon tumunang anak mi, nagurnong kami, kat nadan kami matlang di kabubukudan nga balay, nga naikaruba iti balay datatang kininanan. Talo di kita nagbalin nga anak mi manong nemi. Widyaya, kan katulong, tagpadpada kami nga sumrek nga mga nagtrabaho. Lagi di mangin pangpang na kanya, awanin manong, manipod ka ready. Duwa nga lalaking nangarkila kanya. Nagbuting damit laing. In surrender dan, tiri bagida, tada kami nga talaga kini Lucy tinaikari nga agasawa. Dito nga ron manong name iti pagkasalita, kanagyaman nag-una iti anos mo, nangibasa, kinlaing mo nga nangibasa, kitsapay kumata, damat ni batik nga adal, liwiliwak in pagsalamingan tibiyag, kadagitipadak nga nagdengag, kan nagbuya, more power to your program. So yung nalagyaman nga pag-aya mo, Norman. Thank you, Norman.